Favorite nyo ba ang adobo? Ako kasi, ang gusto ko sa adobo, yung tuyo siya, yung tipong kumakapit na yung sauce sa laman at nagmamantika. So sa episode na to, magluluto ako ng nagmamantikang adobong tuyo. At eto na nga pala ang binili kong pork belly sa Jerome Tay Meat Shop sa EPSA Talipapa. Sobrang napakasariwa ng mga karne dyan. At tinugasan ko na ito, i-wine ko na lang. At sakto, mainit na yung mantika, nilagay ko na yung maraming sibuyas. Gusto ko rin kasi sa adobo yung maraming sibuyas para mas lalong maging masarap. At isusunod ko na rin ilagay yung bawang. Siyempre hindi kumpleto yung adobo kung walang bawang. Siyempre gisa-gisa lang muna tayo. At yan, nilalagay ko na yung hiniwang pork belly ni Jerome Tay. Sobrang napakasariwa. Tapos nilagyan ko ng pamintang durog, pamintang buo, bay leaf. Tapos halu-haluin mo muna. Ako kasi kapag nagluluto ng adobo mga kasolid, gusto ko yung medyo brown yung karne bago ko lagyan ng toyo. Yan, yung ganyan yung itsura, yung medyo sunog-sunog na yung kawali. Tapos dun mo siya lalagyan ng toyo niyan. Sobrang napakabango mga kasolid. Tansya-tansya nga lang pala yung paglalagay ng toyo. Tapos haluin mo para matanggal yung dumikit na karne sa kawali kasi yun yung malasa. At eto rin yung sikretong pampasarap sa adobo, lalagyan natin ng lemon soda. Sobrang napakasarap nito pag lumambot. Papalambutin muna natin ng 20 minutes. Siyempre, naghihintay din si Boy Sipat, oh. So, pagkalipas ng 20 minutes, tingnan nyo naman yung itsura, mga solid. Medyo tuyo na siya, pero hindi pa siya luto niyan. At lalagyan ko lang ito ng suka. At papabayaan ko lang siyang kumulo ng ilang minuto. At pagkalipas ng ilang minuto, maglalagay na rin ako ng konting asukal para mag-balance yung alat, asim at tamis. At pagkalipas na naman ng ilang minuto, tingnan nyo naman yung itsura mga solid, oh. Nagmamantika na siya. Tapos dry na rin siya at lumabas na rin yung mantika ng pork belly. Tapos syempre lalagyan ko ng favorite namin ni Boy Sipat na siling pula. At syempre plating na tayo nyan. At eto na ang niluto ko nagmamantikang adobong toyo. Grabe, mantika pa lang, ulam na. At syempre tikiman time na tayo. First bite tayo mga solid, kain po tayo. Napakasarap at napakalinamnam ng taba. At syempre hindi kumpleto ang pagkain ng adobo pag walang kanin. Yun no, kain po tayo mga solid. Pati daliri ko, dinilaan ko na rin. Grabe si Boy Sipat, oh. At syempre may gusto din akong itry, yung isasabaw mo yung taba ng baboy sa kanin. Sobrang napakalasa nito mga solid. At lalagyan mo ng konting taba at laman sa may subo. Kanyama na po. At kukuha ka ng sili, tapos lalagyan mo ng taba. Yun no, ihalo mo lang doon. Tapos sabay subo na may kasamang sili. Napakasarap. Medyo nanlalaban yung sili sa loob ng bibig. Sasabayan mo ng kanin. Grabe. Sobrang manyaman talaga mga solid. Siyempre kukuha kami tigisa ni Boy Sipat. Sabay kaming susubo. Yun no. Sobrang enjoy talaga pag kinakain mo yung favorite mo na ulam. At magtatry uli ako ng isang sili. Yan, ihalo ko dun sa laman. Ididikit mo lang dyan. Tapos parang kumakain ka lang ng samgyupsal. Yun no. Sabay subo. Grabe. Hindi siya masyadong maanghang ngayon. Tapos try ko naman yung kukuha ka ng laman. Tapos papaliguan mo sa mantika. Yun no. Tumutulo-tulo pa yung mantika, oh. Tapos isusubo mo. Diyos ko, kalasa na porgo, oh. Si Boy Sipat patawa-tawa pa, oh. Tapos sasabayin mo ng kanin. So paano, tig-isang subo na lang kami ni Boy Sipat. Tapos titry na lang namin to off cam. At sobrang maraming salamat po sa walang sawang suporta. Maraming salamat po.